Ang bilog. Ang bilog-bilog nito. Masarap kaya ito. Masarap kaya ito mga idol. Tingnan mo. Ang bilog. Ako may laman. Ano? Parang may gumugulong sa loob. Masarap kaya ito mga idol. Tingnan natin. Buksan natin mga idol. Gamitin natin yung kutsilyo. Tigas naman ito. Tigas mga idol. Yun, kunti-kunti na. Buksan natin. Yap. Sana masarap ito mga idol. Nakita ko na, kulay puti. Masarap ito mga idol. Yan na, malapit na. Siguro ito na doon. Hindi tayo makakain ito. Dinilasan. Apat lang nahiwa ito. Sarap nito mga idol. Pakwan to. Pili na kayo mga idol. Lahat mga idol, kakain na tayo. Sarap. Bakit may buto? Sabi na walang buto. Daan mga buto eh. Kain buto mga idol. Sarap. Ano hindi masarap? Bye bye. Dito ng mga idol. Ayaw na. Hindi masarap.
Na. Bye-bye na, bye-bye. Na. Ayaw ko na. Gusto na ako. Yan. Ayaw ko na. Hindi masarap. Bahala na kayo dyan. Yun naman, naubos mo. Siyempre masarap talaga yan. Ha? Ito. Sarap yan oh. Sarap yan oh. Yan oh. Sarap yan. Ha? Yan oh. Gusto mo? Okay. No. Ayaw ko na eh. Ayaw niya. Bye. Bye-bye. Bye-bye mga idol. Busog na ako. Bye-bye. Ayaw ko na. Busog na ako.